Hi guys! Welcome back to our channel. So for today's video po, gagawa lang kami ng sari-saring gulay. So ang ibig sabihin po noon, yung iba't ibang gulay ay pagsasama-samahin natin. Kaya siya tinatawag na sari-saring gulay. So we have string beans, upo, kalabasa, ampalaya, okra, eggplant. So, itong mga gulay ay galing sa aming garden po. Kaya fresh na fresh yan. So, ayan. Madami na din kasi. Kaya hinarvest namin. Tapos, gagawin namin sari-sari kasi para maiba naman siya guys.